Indeed, a very insightful documentary. And I am sure that some of us, if not all, gained a new perspective about Rizal's life in Madrid. And personally, I hope I will get the chance to go to Madrid in the near future so that, I could walk on the streets where Rizal frequented and I could visit the places and institutions where he went. For some of you whose connection is yet a bit slower than expected or was cut when the documentary is being shown, don't worry, you may access it on YouTube as seen in the link in front of you. It is available also in three languages: English, Filipino, Spanish. Also, for those who have questions regarding the lecture, you may type them in the chat box or comment section down below. Now I will call on Dr. Aurelius once again to introduce our distinguished guest for today and the moderator for the open forum. Maraming salamat, Rap. It's an honor for me to introduce to you our panelists for today. The moderator for the open forum is an assistant professorial lecturer at the DLSU Department of History, and he is one of the most active public historians on Philippine television, our very own Mr. Michael Charleston Xiao Chua. Xiao, can you turn on your camera now to be recognized? Makasaysayang umaga po, hapon sa ating lahat. Thank you. And for our speaker, early this year, our esteemed guest, Dr. Ros A Costelo, finished Doctorado in Historia Contemporánea from the Universidad Complutense de Madrid. I was lucky to have watched her oral defense live via Google Meet last January. Her doctoral dissertation titled Public Works and the Spanish Colonial Agenda of Sanitation, Order, and Social Control in the late 18th to 19th century Manila was given the mark Sobresaliente cum laude, the highest possible grade given by the Spanish educational institutions. She also possesses 2 master's degrees, one from the University of the Philippines, Diliman, and the other also from the Universidad Complutense de Madrid. She specializes in the history of Spanish colonial public works in the Philippines, history of Spanish colonial engineering, history of urbanization, and the local history of Leyte. Ros Costelo is currently a research fellow at the Consejo Superior de Investigaciones Científicas in Madrid, Spain, and an assistant professor at the University of the Philippines, Diliman, Department of History. Ladies and gentlemen, Mr. Xiao Chua and Dr. Ros Costelo. Magandang hapon po sa inyong lahat. Makasaysayang araw sa iyo, Ros. No? Anong oras pa dyan sa Madrid? 11:09 ng umaga po. 11:09. Opo. Thank you, Ros. No? O bago kita tanungin, gusto ko lang sabihin sa ating mga kababayan na ang ginagawa po na ito ng Departamento ng Kasaysayan ng De La Salle University, pamantasan ng De La Salle, Maynila, ay may kaugnayan po sa ika-106 na pong guning taong kapanganakan ni Dr. Jose Rizal itong nakaraang June 19. No? So 100 Rizal at 160th event po natin ito. And of course, kasama natin, Ros, no? Yung ating public history class at yung main organizers natin, yung Histob 2 under Dr. Maria Florina Aurelius I. No? At I think pinag-aaralan nila yung propaganda movement. Naalala ko lang yung propaganda movement. Akala ko dati yung propaganda movement, yan yung kinusan naming mga magaganda. No? O, yung magaganda. Oo. But anyway, nagbibiro lang ako, no? So public history under my instructorship, kumbaga, ang ating public history minor class. And in the history department po kasi ay gusto nating palakasin yung ating course social history, and then yung oral and local history, and yung public history din. Dahil marami ho sa ating mga faculty ay mga public historians. So, gayon din, marami din po na mga GERIZAL students o yung tinatawag natin na sa atin, Ros, yan yung tinatawag na PI 100 o yung Rizal course.
So gusto ko lang batiin muna no bago natin simulan yung mga props na nanonood po sa ating Zoom, si Sir Angel Ariola na mamaya ay makakasama natin, si Ma'am Myra Adoptante, si Sir Diony Badilles, of course our Chair Dr. Hernandez, si Dr. Ronnie Mactal, mabuhay po kayo, si Dr. Arley de la Cruz, Dr. Makapinlak, si Dr. Noy Makapinlak, Dr. Marlon De Lupio, Dr. Lars Ubaldo, at of course from other departments po, nandiyan si Sir Cads Malbarosa at si Dr. Stella Go. Sa Facebook po, nanonood po sa atin si Dr. Joey Jimenez at si, of course, another public historian, si Dr. Jose Victor Torres. So, sir, thank you po. At sa lahat po ng mga estudyante nila, shout out po sa inyo. Shout out. Yan. Sisingit na rin ako, binabati ko yung nanay ko, si Vilma Chua na nanonood sa atin. Yung girlfriend ko, si Noela Orozco, watch the tour when it was launched, no? Ros, at sabi niya, napakagaling mo raw. So, yun, on a personal note, kukunin ko na yung opportunity to say, no, na napanood ka niya. And there are 394 people watching live on Facebook, no? So napakarami po niyan at marami pa ho darating kasi ho bumabagyo dito sa Maynila, no? Hindi naman bagyo, no, malakas ang ulan. So may mga manonood pa mamaya at pwede ho nilang i-replay at sila po ay kumbaga yung iba dito may incentives sila. So 394 watching and in Zoom we have 90 people. So yun yan na ho yung at reality of public history na tinitingnan natin yung ating mga metrics, no, sa Facebook views and all of that, at nakita natin very successful po ang ating event dun sa ating mga sa mga usual na ginagawa natin. So Ma'am Ros, thank you sa pakikisangkot mo sa amin ngayong hapon na ito. Now, to begin siguro gusto ko si Dr. Ros kasi we come a long way. She's a few years younger than me sa batch, no? So nagkasama po kami sa UP Lipunang Pangkasaysayan noon. And yun na nga, ngayon ay siya ho ay uuwing doktorado sa kasaysayan at ito ay sa Madrid, ano? Now, naroon ka bilang estudyante, pero ikaw ay na-tap na gawin itong virtual tour na ito, Ros, no? So paano to nagsimula? Sinong nakaisip nito? Paano napunta sa paano na buo ang ideya ng isang walking tour virtually? Okay. Sige po. Siguro bago ko ikwento kung paano nabuo yung idea ng isang virtual Rizal's Madrid walking tour, gusto kong kunin yung oportunidad na ito para kilalanin yung mga naunang mga pananaliksik na isinagawa tungkol sa naging buhay at karanasan ni Rizal at ng iba pang mga Pilipinong kasabayan niya na tumira dito sa Madrid at sa iba't iba pang mga syudad sa Espanya noong 19th century. So, yung Philippine Embassy in Spain, meron na talagang ilang materials na available. In fact, uploaded ito sa kanilang website ng mga unang mga maps, no? Mga maps na para magsilbing guide sa mga sigurong bumibisita ng mga kababayan natin dito sa Madrid at gustong i-retrace yung footsteps ng ating mga Filipino ilustrados. Also, para din sa lumalaking komunidad ng mga Pilipino dito sa Madrid. So, meron na talagang mga naunang material. In fact, yung gusto kong kilalanin, halimbawa, yung mga unang pananaliksik ng dating ambassador na na historian din na si Ortiz Armengol at Filipino historian na si Antonio Molina. Even si Dr. Jaime Veneracion, meron siyang contribution sa Rizal's Madrid na walking tour map. Si Mr. Jose Marco as well. So maraming mga naunang mga historians at mga history enthusiasts na nagkaroon talaga ng mga pananaliksik. Pero yung virtual walking tour, mapalad tayo kasi sa kasalukuyang panahon, dahil na rin sa naging epekto sa atin ng pandemya, no, na pag-isip tayo, kumbaga na compel tayong mag-isip ng iba't ibang mga pamamaraan paano makakapaghatid ng mga material gamit ang makabagong teknolohiya. Actually, pre-pandemic, iniisip na talaga namin ng isang Rizal's Madrid, actually mas siya, audio guide. Kasi we were thinking, meron ng available map sa Philippine Embassy in Spain website. Kailangan lang siya i-rework at i-update.
Tapos ang ipandadagdag sana namin ay audio guide na pwedeng i-download ng mga na kahit sino. At habang naglalakad sila ng Madrid, pwede nilang pakinggan. Yun yung una naming naisip. That was pre-pandemic. But noong pumutok ang pandemya at na-confine tayong lahat sa ating mga kabahayan, at dahil na rin sa inspirasyon ng maraming mga bumuo ng mga tours, hindi ba? We had the privilege, especially during the first months of the pandemic, na explore natin ng iba't ibang mga museos, iba't ibang bahagi ng mundo, di ba? Binuksan nilang iba't ibang mga biblioteka. So parang yun yung inspiration na pwedeng-pwede rin may pakita habang hindi pa pwedeng lumabas ang mga kababayan natin dito sa Madrid at that time, o di kaya hindi pa pwedeng makapag-travel ang mga kababayan natin sa iba't ibang bahagi ng mundo papunta sa Madrid, dalhin namin sa inyong mga screens ang Madrid, ang Madrid ni Rizal at ng iba pang mga Pilipino sa pamamagitan ng tour na ito. So yun yung naging kwento po nito. Pero dati pa actually, habang nag-aaral ako dito ng master at nung mga unang taon ko ng Ph.D, every now and then, the Philippine Embassy would ask me kung pwede ako magsilbing guide, halimbawa sa mga bumibisitang mga Pilipino dito sa Madrid, o di kaya meron kaming, pag halimbawa June, na yung celebration ng birthday halimbawa ni Rizal, o di kaya ng December sa kanyang death anniversary, nag-organize ang Philippine Embassy, hindi lang ang Philippine Embassy, maging ilang mga Filipino communities dito sa Madrid, gusto nilang i-retrace yung footsteps ni Rizal at magkaroon ng kaunting kaalaman sa kasaysayan ng Pilipinas. So, ayun, pinapag-uusapan nila ako na ako naman ay tuwang-tuwa dahil parang ito yung aking pang-distress at parang bumabalik ako doon sa ginto ng aking pagtuturo sa Pilipinas, dyan, no, sa atin. So, kaya especially sa mga second generation Pinoys dito, no, mga young girls and boys or na gustong may makabalik, no, doon sa kanilang kasaysayan, sa kasaysayan natin. So yun. So doon nagsimula yung kwento. Wow, iniisip ko kasi yung isang of course very public 'yon na publicize before your virtual walking tour, 'di ba? And of course after a lot of the tours that were already being given diyan ay yung kay Carlos Celdran, because remember that Carlos Celdran lived in Madrid for some time, and then of course unfortunately ginagawa pa lang niya ito, sinisimulan pa lang niya, but he died. And then of course nakakatuwa na marinig na nung nakita namin kasi very enigmatic yung ad ng Philippine Embassy, no? When it came out, no? And everyone who's into culture, into history, they were talking about it, no? Na mayroong virtual tour ng Madrid na talagang inabangan, Ros. I tell you, inabangan yung iyong ginawa, no? Pero ako sabi ko nga, wow, girl lalo yung host, yung naglalakad, sabi. Mukhang si Ros Costelo ito, no? Same body build, no? And all of that. So kaya kami message kita, ikaw ba yung nag-tour? So I'm just very happy na ikaw nga yung nag-tour na gumawa ng tour na to. But just the same, I would like to ask you, no? You are an archival historian. You studied Spanish and you looked at the archives there. And of course, being a historian, most of the time, in a way, is a lonely job. 'Di ba? Kung wala ka ng mga researchers talaga, ikaw talaga yung nagre-research, ikaw talaga yung nagsasalin ng mga dokumento, and then you write a paper. So more or less, most of the time, being a historian is a lonely job. But in this virtual tour, kumbaga, the public historian engages with the people to create a public history product, no, for your audiences. So siguro dito gusto kong itanong, what were the processes that came into being dun sa yung paggawa ninyo nung mini document, nung walking tour na ito, nung documentary na ito, no? At para makita rin ng mga mga tao, hindi rin madali, 'di ba, itong effort na ganito na paggawa ng isang public history product, lalo na ng isang walking tour
not just a documentary but a walking tour of a city. Okay, sir. Sa simula pa lamang, malinaw na sa amin, at gusto ko sa pagkakataong ito, gusto kong kilalanin si Consul Mical de Dios. At that time, wala na siya dito nakabalik na siya sa Pilipinas. At that time, siya yung humahawak ng Cultural Affairs section ng Philippine Embassy in Spain. And then, malinaw doon sa mga unang brainstorming namin ni Consul Mical de Dios na ang nais namin o malinaw sa amin yung audience at yung mood ng virtual walking tour na gusto naming i-produce, no? Hindi gusto namin malinaw sa amin na ito ay gusto namin i-reach ang mas malaking audience, no, ng mga kababayan natin, both here and in the Philippines at yung Filipinos in diaspora, no, in general. So yun, malinaw sa amin yun, no? At gusto rin namin light yung mood, no, yung texture noong walking tour para appealing din siya sa younger generation natin ng mga estudyante. So yun yung dalawang primary considerations namin. But on the other hand, it was also very clear for me and for the other members of the team yung importance ng serious historical scholarship, no, and research dito sa material na ito. Kasi ako din personally, hindi ko rin kayang panindigan yung very vlogger type. Hindi ko siya kayang hindi ko siya mapupull off. Totoo. Hindi ko siya mapupull off. You have to be yourself eh. Hindi mo pwedeng pilitin yun eh na wala vlogger nga na medyo, di ba? Hirap yan, mahirap. So I think na ano siya, yung seriousness noong historical research at even yung language na ginamit, yung sa script, siguro trinay namin i-neutralize with the images, the music, the different angles that we used, no? So trinay namin yun, even yung kung paano yung tingin sa camera. So ganun yung iba't ibang techniques na ginamit namin. So ano yung proseso? Well, yung kauna-unahan talaga was research, no? Pananaliksik. So although tulad ng nabanggit ko kanina, nagbibigay na naman na talaga ako ng isang walking tour sa mga lalong-lalo na sa mga younger Pinoys dito, second generation Filipino. So meron na ako actually script. You would know this. Actually, ikaw yung isa sa mga inspirations nito, Sir Xiao. Naalala ko dati kapag nagbibigay tayo ng mga lakbay-aral, meron kang portfolio, right? With images na hindi lang yung mismo, halimbawa, pag nasa isang building ka, not only the building per se, yung ipapakita mo, but the other images through time. Halimbawa, paano nag-evolve yung isang space or even documents or even other images, photos of historical actors. So meron din akong parang ganyan. Grabe, naalala ko yung packet natin noon, no? Every weekend na sasakay tayo sa bus, ang tawag sa atin nun yung mga lecturer on board. And then yun na nga, no? 'Di ba? Tapos ang hindi pa malaki yung bayad noon, no? Isang buong araw yun, iba-ibang lugar, no? Pero you know, nahahasa ka Ros sa ganyan eh. 'Di ba? Paulit-ulit mong ginagawa yung tour na ang dali ng yung even the storytelling that you do is improved eh because of that. No? So yun. Anyway, sige, tuloy mo. Yes. So meron na rin akong kahit paanong materials, no, na pwedeng pagsimulan. So tapos ni-rework ko lang siya, in-improve ko siya, tapos malinaw sa akin na kailangan merong mga primary sources na gagamitin doon sa tour. Kahit kung napansin po ninyo, talagang in-insist ko na kailangan magpakita ng isang facsimile halimbawa or ng iba't ibang facsimile ng writings ni Rizal or letters of his sisters or brother or his writings mismo. So or even archival research, halimbawa yung pagpapakita ng mismong expediente, yung mismong file ng kanyang transcript of records, yung grades niya sa Universidad Central. So it was very clear for me na maglagay ng mga primary sources, ng primary materials, no? And yung sa mismong script, I tried
sinubukan ko na marinig mismo si Rizal gamit ang kanyang mga salita. Of course, sa mga maraming historians, alam na natin ito. Ang kagandahan sa pag-aaral kay Rizal, marami tayong material, no? Mula sa multi-volume na Epistolario Rizalino, tapos yung iba't ibang mga facsimiles. Actually, ito, yan, ito sa mga Biblia ko, yung facsimiles de los escritos de Rizal, no? So, Ano na yan, ha? Boss, mahal na yan sa online seller sa FB, ano? kasi makikita niyo mismo yung kanya, Yung right? sulat kamay niya, oo. So, it was clear for me na gusto kong maglagay ng mga ganun. So, research. Nagsimula ito sa research. Tapos, ikalawa, paano ida-design yung walking tour in such a way na sa isang 30-minute video, maka-capture yung kwento ni Rizal, no? Dito sa Madrid. So, yung pamimili rin ng mga sites, kasi hindi naman lahat ng sites na may kinalaman kay Rizal at sa ilang mga ilustrado, inaipakita namin. May mga parts na, ano lang siya, no? Flinash lang namin yung ilang mga streets. Kasi for instance, yung residence ni Rizal, kung saan siya nagpalipat-lipat, hindi namin pwedeng lahat ipakita, no? Kasi magiging parang kronika lang siya. So, yung pagpili din, yung pinakamahalagan, also paano i-weave yung mga locations dun sa story ni Rizal. So, that's the second part. After I wrote the script, how to weave the story. Magkaroon ng isang logical order ng mga locations so that magpo-follow siya dun sa story ni Rizal. If you would see dun sa ating video, actually parang natanong na ito, paano yung pagpili ng pagkakasunod-sunod? Chronological siya as well as geographical. Kasi actually, yung ginalawan ni Rizal na mga lugar ay magkakaugnay at magkakalapit lang din naman. Tapos ang ginawa ko, chronological from 1882 to 1885 yung first stay niya, and then from 1890 to 1891 yung second stay. So yun. So yung pagpulido ng script, yun yung ikalawa. Tapos yung pangatlo na, yung mismong pag-shoot na nung shoot and then post-production phase noong virtual tour. So yun, ano, gusto ko lang siguro ma-mention mo din siguro ulit, no? Hindi kasi as a yung mag-production ng ganito, hindi ito ginagawa na mag-isa eh. Diba? You have a team of editors, no? You have a team of sino-sino sila at ano yung naging kumbaga how was it? Did you have fun with the production and all of that? Of course. So, mga ano lang sila, mga lasalista din sila. 3 girls sila. Di ko alam kung familiar kayo, baka dito yung especially sa mga history majors natin. Merong isang programa ang Ministerio de Asuntos Exteriores ng Espanya. Ito yung tinatawag na Auxiliares de Conversación Program. Yung may parang nagpapadala ng mga parang ang tawag mo din ay mga auxiliares, no? Auxiliares dito sa Spain, magtuturo para siyang parang cultural exchange program. So pupunta sila dito, maraming mga tagalasal actually na tagalasal, iba't pang mga universidad, no? Nagpupunta sila dito sa Spain, tapos nagtuturo sila ng Ingles, kapalit ay yung cultural immersion nila dito sa Espanya. So yung tatlong nagkasama ko rito na siyang nag-direct, nag-shoot, at nag-edit ng video ay si Miss JC Amon, si Miss Jolina Manalang, at si Miss Eunice Luciano. So sila yung kasama ko na nag-shoot. At of course, si Consul Nicole de Dios, si Miss Karen ng Trujillo ng Embassy, at si Miss Heidi de Dios. Ayun. Ano gusto ko lang sabihin na meron daw tayong ipapadala diyan sa programa na 'yan, at may may undergrad na tayong napadala diyan from the Department of History, and then 1 graduate student din. At may 2 pang aalis. So kaya 'di ba? May link talaga tayo diyan sa programang sinasabi ninyo. And very young production unit, 'di ba? Na and working on a tight budget. I can imagine, Di ba? As in, digital camera lang yung gamit namin. Digital camera. As and in a way, parang yung talagang labor of love in a way. Hindi kumbaga hindi
hindi yan ano, hindi ka babayaran ng napakalaki diyan, 'di ba? Pero when you see the product, no, and then nakita mo 90,000 views na, 'di ba? Ang dami nang nakakapanood ng mga Rizal students and all of that, no? And of course, yun ang isang key diyan because the Rizal course is required, 'di ba? Any virtual material about Rizal is useful, no? Now, siguro, meron pa tayong apat na reactors, ano? So, siguro ang tanong ko na lang, dalawang tanong na lang siguro. You're a historian, no? Isa kang historiador. Pero dito sa engagement mo with public history, kumbaga, nakabalandra ka. Sometimes, 'di ba, tayo we are tinatanghal natin ang saysay 'di ba? Ang saysay. Pero yung saysay ngayon in public history, yung saysay mag-emanate from you, 'di ba? Ikaw yung nakaharap sa camera, naglalakad-lakad ka, 'di ba? 'Di ba, yung may acting na ginagawa, and then of course yung the way you read, for example, Rizal's letters, there's a certain intonation to it and all of these things. How was the experience? Ano yung naramdaman mo na ikaw yung nasa iyo yung camera, ikaw yung kumbaga ikaw yung nakatanghal din, aside from the saysay, o ikaw yung nakatanghal na nagbibigay ng saysay? How does it feel? Oh, it was a very difficult experience for me, pero sobrang ang dami kong natutunan. And I would like really to thank the whole, yung entire production team, yung the girls and yung the Philippine Embassy, because they were so patient. They were so patient with me na sa totoo lang po, maraming takes po yan. True. Maraming takes po yan. Tapos, hindi lang po yan isang araw namin nagawa. True. Kasi talagang nangangapa. Sobrang amateur talaga. Ito yung din yung first attempt ko na ng public history. So, but I was very much willing to learn. So kapag sinasabi ng girls nung nasa likod ng camera na awkward yung take or kailangan ganito yung angle. Kaya lagi kong sinasabi, I wish pwede nasamahan tayo ng ilang ng three girls, because gusto kong sabihin at like kong sinasabi na this output, this product is also their voice and from their perspective, the way they edited the video, the angles that they chose, the images that they chose. Parang it was my words, it was parang I wrote the text, pero half of the story, half of the material na nakikita po natin ay galing sa kanila. Kasi sila yung nag-edit nito at pumili kung ano yung mga ipapakita. So, very crucial. So, yun, mahirap siya, pero we embrace these developments, na alam natin sa nagbabagong panahon ay as educators ay pwede nating i-explore din yung ganitong platform. Yes. Actually, the pandemic, of course, napakahirap niyan sa ating lahat, ano? Pero of course, we also have to look at some silver linings in this very desperate time, ano? Na a lot of the historians that I wanted to at least document man lang, to be on cam, 'di ba? Lalo na yung mga elder historians natin, yung mga senior historians natin. Suddenly, they started coming out because they get invited to webinars. So, at least meron tayong anong tawag dito? Meron tayong record ngayon because of this pandemic. And naka-relate lang ako sa iyo kasi you shot a 30-minute plus documentary, 'di ba? It took a few days, no? Ako ganun, akala ko madali lang i-shoot yung a few locations in the Luneta. Nalalabas po 'yan sa July, sa tomorrow na. Tomorrow, kung di ako nagkakamali, no? 22 July, yung Luneta tour namin, na walking tour, akala ko sandali lang yung shoot talaga. Pero talagang tatagal kasi yun, minsan nagkakamali ka rin, nabubulol ako, Yes. 'di ba? So yun, tumatagal siya. Naiiba yung paraan mo rin ng pagsasalita, ganyan. Tapos syempre magnify sa camera, 'di ba? Yung the way you deliver your lines. Also,
context din to ng pandemic. So may mga times na hindi kami nakapag-shoot. Tapos nagbabago rin yung season. Di ko alam kung napansin niyo pero shinot namin ito sa winter. Tapos habang umiinit na. So kahit mainit, kinailangan kong yung continuity nung damit ko. Kahit na mainit na, naka-coat pa rin ako. Siguro pinagtitinginan na ako ng ilang mga Madrileño. Sabi ko, what's wrong? Bakit kaya naka-coat pa rin siya? Kasi kailangan yung continuity nung tapos yung pandemic, yung pag-wear ng face shield, kasi dito hindi naman pwede yung face shield, di ba dapat face mask, pero gusto ng production team na makita yung facial expression. So may time nga na nasita kami. Kasi naka-face shield ako, hindi ako naka-face mask. So yun. Teka lang So thank you. I would like to recognize si Ma'am Easter Dabuet who's watching in Facebook, si Ma'am Carmel Lacuata who's also with us in Zoom. Faculty po natin yan from the History Department of De La Salle. Ginigreet ko din, special mention po si Thea Juan, anak po ni Ma'am Marina Florillos Juan. Thank you so much for watching, Thea. Mahilig siya sa history. Napakabata, mahilig na sa history. No? Also, sige. So we will entertain questions from Zoom and from Facebook, yung mga nasa Facebook later after our 3 reactors. So siguro tatawagin ko na muna yung ating faculty reactor. I would like to call Sir Angel Ariola, one of our instructors, one of our faculty in the readings in GERIZAL and readings in Philippine history for a reaction to the tour. Sir Angel, magandang hapon, makasaysayang hapon sa iyo. Ay, magandang hapon po, Sir Xiao. Doc Ros, good afternoon. Buenas tardes. So, unang-una, Doc Ros, no? So, first, I'd like to thank you, no, for giving us a virtual tour, no, of Madrid. So, yun yung sinasabi kasi yung mga students ko, sana daw meron kaming field trip. Kaya lang sabi namin, hindi siya pwede ngayon, no, sa sa panahon ng pandemya. Sabi ko sana dadali namin sila sa Banahaw, yung mga ganon. Kaya lang hindi pwede. So, but at least, no, ngayon nakita namin yung Madrid, no. So your tour, no, has shown us that we can still as Sir Xiao has mentioned, no, we can still do something, no, during this pandemic, no, na magagawa pa rin natin yung mga important academic work, no, na dapat nating gawin, no. So maganda yung virtual tour, no, na ginawa nyo, Doc Ros. So kasi unang-una nakita natin, no, yung sa akin, no, nakita ko yung kumbaga parang parallels, no, between Rizal's time at saka yung time mo. Kumbaga kayo na yung sa time ni Rizal. Kumbaga kayo na yung students 'di ba? Yun yung kumbaga yung time ni Rizal no 19th century. So ngayon 21st century kayo na yun. So we can still see, no, that there are still many Filipinos, no, different kinds of occupations that they have, 'di ba? May students pa din, no, tulad ninyo. Tapos meron pa rin yung iba't ibang klaseng occupations, no, that they have. I'm sure iba-iba rin yung kanila occupations, no, na meron sila diyan, no. So tapos kasi Doc Ros, naging din ako, estudyante abroad. So sa Japan, no. So kumbaga parang naintindihan ko yung sinasabi mo na kumbaga parang yung may kumbaga parang there's a sort of camaraderie, no, or yung between Filipinos abroad, no. So parang you get instantly drawn, no, to the Filipino community, no, for various reasons, no. So parang halimbawa ako noon gusto ko makarinig na nagsasalita ng Filipino, 'di ba? Kahit sa convenience store gusto ko pati yung Xerox machine nasa Filipino. So parang kasi hindi ako nakakarinig na nagpi-Filipino. So isa 'yon, no. So so makikita din natin, no, yung nabanggit ko na parallels, no, between Rizal's experiences, no, and your experiences, no, yung students experiences in Spain, no, and in Europe. So Doc Ros, can you elaborate dun sa parallels that you can you've seen, no, between your time, no, as a student in Spain and
and yung time ni Rizal, no, as a student. At to follow up question na rin, Doc Ros, no, so since parehas kayo ng alma mater ni Rizal, so I mean that's a very interesting point, no. So interested lang ako, no, ano yung tingin ng Universidad Central de Madrid kay Rizal bilang alumnus? I mean, proud ba sila na nakaproduce sila ng national hero, pero syempre tumiwalag sa Espanya, no, ang Pilipinas. Pero yun, no, tapos isa pang, sorry kung ano, may medyo mahaba, no. So ito pa isa, yung kumbaga, what realizations, no, have you had regarding Rizal, no, and his contemporaries, no, since you literally walk, no, in Rizal's footsteps, no, kasi parehas kayo ng school, parehas kayo ng syudad, no, kung nasaan ka na nakatira. Mas mahaba pa nga yatang time mo sa Madrid kaysa kay Rizal, di ba, Doc Ros? So yun po. So muli, no, maraming salamat, no, Doc Ros, sa virtual tour. I think I speak for everyone, no, by saying that we enjoyed, no. No, I enjoyed personally yung tour. Para na rin kami nagpunta sa Madrid. Hopefully, no, in person makapunta na rin kami. Kaya baka di tanggapin yung mga bakuna namin. So, no. Salamat, Sir Angel. Thank you, Doc Ros. Thank you, Sir Xiao. Mabuhay ka. Ma'am Ros, answers to the question. Sagutin na po natin ito. Apo, pwede na po. Okay, Pwede na. sige po. Yung parallelisms. Siguro, sir, yung pangunahing pagkakaiba, usapin ng wika sa palagay ko, kasi sila Rizal, Luna, Paterno, and the rest, no, of our the Filipino students and illustrados in the 19th century, gamay na gamay nila yung wika, no? At sa ngayon, siguro yung isang challenge sa tungkol sa nakaugnay ng pag-aaral dito sa Espanya. Totoo po na mayroong mga nag-aaral, pero napakakaunti lamang ng mga nag-aaral ng mga Pilipino dito sa Espanya. Siguro dahil na rin sa usapin ng wika. At yun yung kauna-unahan talaga na struggle. Yung struggle ko ay yung usapin ng wika. So kinailangan ko yung kailangan aralin ng mabilisan, no, yung wika. So yun yung siguro yun yung pagkakaiba. Yung siguro yung sense of community, no, mula noon hanggang ngayon, ang refuge ng mga maraming estudyante ay ang Filipino community din. Lalong-lalo ng mga Filipino restaurants na kung gusto mo ang panlasa, ang pangamoy at ang tunog at ang sights and sounds na ng Pilipinas, punta ka sa isang Filipino restaurant at doon ay para kang nag-travel ng mabilisan at nasa para ka nang nasa Pilipinas. Yung siguro yung gusto kong i-highlight, sir, yung milieu, yung intellectual life, dun sa documentary, pinalabas namin yung Barrio de las Letras, yung sentro ng intellectual, cultural, and artistic pursuits noong 19th century. Hindi nakapagtataka na ganun ang naging direksyon din ni Rizal. Kasi, di ba laging sinasabi, ang tao ay produkto ng panahon at lipunan ng kanyang ginalawan. At makikita talaga natin na ang lugar at ang panahon na ginalawan ni Rizal at ng kanyang mga kakontemporaryo dito sa Madrid ay nagbigay daan talaga doon sa kanyang development ng kanyang political thought, no? Yung Barrio de las Letras na dati ng sentro, panahon pa lamang ng siglo de oro, 16th, 17th centuries. Ito yung panahon ng Spanish intellectuals, thinkers, writers, novelists, no? Ang ginamit kong example si Miguel de Cervantes, 'di ba? Dito siya tumira. At ito rin yung baryo kung saan tumira si Rizal. And for sure at that time, 'di ba? Ramdam na ramdam yung tradisyon na 'yon, yung intellectual tradition na 'yon.
noong 19th century. At para sa akin, bilang mag-aral ng kasaysayan at estudyante din, malaking pribilehiyo na parang nakikita mo, nararamdaman mo. At hanggang ngayon kasi, ganun pa rin yung environment na yan sa Valle de las Letras. Kita mo yung historical continuities, no? Sa ganitong experience. Yun po. Ayun, proud ba ang Universidad Complutense, formerly Universidad Central de Madrid, na Actually, naglabas sila ng isang pilibustero? Actually, sa kanilang website, sa website ng Universidad Complutense de Madrid, merong isang part na binanggit sa Rizal. Parang ang Universidad Complutense de Madrid, actually ang Universidad Central na forerunner ng Universidad Complutense de Madrid, ang nag-produce ng maraming mga intellectuals at mga heroes ng iba't ibang mga bansa. And Rizal was one of those mentioned. And if I'm not mistaken, I don't know if I have the authority, pero siguro baka i-preempt ko. Hihingi na lamang ako ng permiso sa Philippine Embassy in Spain. Sa ngayon, merong niluluto, merong isinasagawang proyekto na hopefully ay matuloy sa ilalim ng leadership ni Ambassador Philip Jones Lovillier at ng rektorado ng Universidad Complutense de Madrid na maglagay ng monumento or ng bust ni Rizal sa mismong rektorado ng Universidad Complutense de Madrid. Sa mismong parang building kung nasaan ang Office of the President or Office of the Chancellor. So maglalagay sa monumento or bust niya. Viva! Dr. Ros A. Ayan. Thank you, Dr. Ros. Thank you, Sir Angel. We're going to now go to the short reactions of the students from the Sociedad de Historia, one of our co-sponsors in this event with the DLSU History Department and of course, the Embassy of the Republic of the Philippines in Spain and Andorra. Si Mr. Rafael Galvan, our host, please give your reaction. So, good afternoon to everyone. So, thank you po, Doc Costelo, for that interesting documentary. So, we have always seen our national hero, Dr. Jose P. Rizal, na he's just that national hero who always fought for the Philippines, for them to be independent from the Spanish colony. Oh. However, we did not know it was very surprising for me that there's this perhaps humanistic side or the more humane side of our national hero, particularly Rizal being like us, a normal person who has this passion and dreams and also becoming this teenager who walks down the aisle of Spain, walks the street of Spain, then gumagala po, and then somehow, being a student, being a typical teenager po. So, kung okay lang po, Doc Ros, I would just like to ask po, of all things po, bakit po na-include nyo rin po yung pagiging teenager po ni Dr. Jose P. Rizal? Is it a strategy po for us na mga teenagers to get to know more about our national hero? Oh, by the way, before you answer the question, Ross, Mr. Galvan and our reactors came from the historiography 2 class of Dr. Rina Aurelio. So I have to say that. Sige. Wow. History majors, no? Yes, Raf. Malinaw doon sa pagsusulat natin ng script na kailangan i-humanize, no? Humanizing Rizal. Para, yun nga, binanggit ko kanina yung gusto naming ilapit si Rizal yung kwento na ito sa mga maraming sa younger generation of Filipinos, no? At bahagi nung appeal na yon ay yung pagpapakita noong batang Rizal, no? Yung batang Rizal at yung kanyang kwentong ng kanyang pag-aaral, no? Yung first years niya ng pag-aaral dito sa abroad. Also doon sa
pag-humanize kay Rizal na siya ay naglalakad, nagkakape, tumatambay, ganyan. Bahagi rin siya ng gusto naming ilapit si Rizal sa malaking komunidad ng mga Pilipino dito, no? Na kasi yun nga, 'di ba, parang larger than life hero si Rizal. Pero gusto naming ipakita sa mga kababayan dito sa Madrid na hey, ito rin yung gumagalaw, yung area kung saan nagtatrabaho ang mga maraming Pilipino dito. Ito rin yung lugar kung saan gumalaw ang mga maraming nating mga bayani noong 19th century. So para may ganung appreciation sila sa ating kasaysayan, dahil mayroon talagang pangangailangan na mas may palapit sa karanasan nila yung ating karanasang pambansa. So yun yung talagang malinaw na very conscious tayo, no, na ganun yung atake doon sa video. Wow. Thank you, Raf. Thank you, Dr. Costelo. Puntahan natin si Ruth Vedan, who's also my student in public history, no? And also Dr. Aurelius Juan's student in his talk too. Ruth Vedan, hi. Good afternoon po. And Good afternoon. good afternoon, Dr. Costelo. Thank you for that very informative documentary. So somehow medyo pareho din po kami ng reaction ni Rap kasi nga po personally on my experience yung growing up as a student from grade school to high school, parang the way Rizal was taught to us was in this very glamorized image na siya yung napakatalinong ilustrado na tumulong sa paglaya ng bansa mula sa mga Kastila. Tapos meron din siyang mga kaibigan na intellectual din, mga elite, mga ilustrado. So through this documentary, parang na-attain nyo nga po yung goal na sinabi nyo kanina, which is to humanize him. Kasi parang mas naging malalim and malapit po yung pananaw namin sa kanya. Hindi lang bilang isang bayani o intellectual, pero bilang isang mamamayang Pilipino din during the time of the Spaniards. So, at I think ito rin po yung isang factor kung bakit kailangan din po talaga ng public history o kasaysayang pangmadla ni sinabi nga po ni Sir Xiao. Dahil yung mga gantong klase po ng documentary, hindi lang siya focus or nakatuon sa mga audience na tulad namin na history majors. Dahil maaari din siyang panoorin ng mga tao na kahit interesado lang sila kay Rizal. Mas lalalim yung pag-unawa nila sa kanya bilang isang tao. So on that note, I would just like to ask one question. Sa paggawa po nung dokumentaryong ito, ano po yung isang katangian ni Rizal na ninais niyong manatili sa mga manonood at sa aming pagkilala sa kanya bilang isang mamamayang Filipino po? Yun lang po. Beautiful, Ruth. Thank you so much. Oo nga, ang ganda ng tanong at ang hirap din sagutin. Siguro ito personal ko lamang, Ruth. Pwede kasi sa panonood ninyo ng video, may iba't iba kayong mapulot, mahugot, at iba't iba yung maging realization natin after. But siguro sa personal na karanasan ko din, ang malaking impact talaga sa akin kay Rizal, lalong-lalo na sa mga taon ng kanyang pag-aaral dito, na nakaka-relate ako, ay kung paano niya ginawang napaka-produktibo ang kanyang pananatili dito. No? So I think I mentioned that yung isang line dyan na very close to my heart, parang sabi dun sa linya, isa si Rizal sa mga halimbawa na sinulit ang kanyang panahon at pagkakataon habang nasa ibayong dagat. I think nung sinasabi ko yan, hindi lang siya to describe Rizal's stay here in Madrid, but also it was more of a reminder para sa sarili ko, and also an appeal, may parang subliminal message yun sa iba pang mga nagkakaroon ng pribilehiyo na makalabas ng bansa, maka-experience ng pribilehiyong ito na makapag-aral sa ibang bansa, ma-expose sa iba't ibang mga kultura, na sulitin natin yung ating panahon, yung pagkakataon na ibinigay sa atin, dahil hindi lahat ng kakaroon ng pagkakataon na ito, ng pabihirang pagkakataon na ito.
na makapag-ambag sa anumang pamamaraan na pwede tayong makapag-ambag sa ating tunguhin, no, ng pagbubuo ng ating proseso ng pagbubuo ng ating bansa, yung ating nation building. Kung napansin niyo doon sa latter part of the documentary, actually itong Rizal sa Madrid, hindi lang siya tungkol kay Rizal. Kung napansin niyo, yung last part ng documentary ay ano siya parang present and forward looking. Pinakita namin yung present Filipino community dito sa Madrid. At hindi lang dito sa Madrid, kung hindi sa pangkalahatan. At ano yung pwede nating matutunan, ano yung pwede nating reflections na makuha mula sa karanasan ni Rizal doon sa ating tunguhin, no, ng ating nation building. So, yun yung lagi-lagi naman, 'di ba? Inaaral natin si Rizal kasi hindi lamang dahil gusto nating aralin yung buhay ng isang tao. May mas malaking dahilan kung bakit natin inaaral ang kanyang buhay at ng iba pang mga Pilipinong bayani at thinkers ng 19th century dahil gusto nating makita yung kanilang mga micro-histories, yung kanilang mga sariling tala ng kanilang mga buhay doon sa mas malaking kwento natin bilang isang bayan. So yun yung malinaw din po sa documentary. Thank you po, Dr. Costelo. Thank you, Ruth. Thank you, Ros. Connect ko lang yung sinabi ni Emilio Jacinto, naalala ko doon sa sinabi mo, no, sa kapilya ng Katipunan, no, huwag mag-aksaya ng panahon. Ang yamang nawalay mangyayaring magbalik. Ngunit panahon nang wala na'y di na muli pang magdadaan. So sulitin ang panahon. Nabanggit ni Ruth yung kasaysayang pangmadla, no? Gusto ko lang i-plug ito kasi may lalabas akong article sa Historical Bulletin about this na medyo iniiba ko siya, although parang translation siya ng public history. Yung kasaysayang pangmadla ay may tuon doon sa paggamit ng wikang Filipino sa public history at yung kawastuhan ng metodo. No, ang sinasabi natin dito at sasabihin din dito ni Professor Van Ibierna sa kanyang column next week na ang public history po ay hindi ito dumbing down of history as some people would think, no? Ito ay the same method is employed, the same rigor is employed, pero iniiba mo lang yung wika, iniiba mo lang yung tinatawag natin na platform, 'di ba? Nung pagkukwento ng kasaysayan. So sa karanasan ng Pilipinas kasi na marami ang this information sa history, mahalaga na i-emphasize sa public history natin, which is kasaysayang pangmadla, ang metodo. Sapagkat sa public history sa US, hindi yan emphasized. Basta ito'y history ng public, kahit ay parang yun ang definition nila. No? But dito we want to, and in your documentary is the perfect example na yung metodo ay ginamit. Yeah. Yes, Ros? idagdag ko lang. So, kahit na parang vloggers, pero medyo may vlogger attempt, no? At least dun sa angulo. Yung isang pwede sigurong tingnan after the docu, yung Rizal's walking tour, malinaw din sa amin na ilagay yung mga ginamit na mga sources. So meron kaming sinite namin doon yung iba't ibang mga ginamit, both primary and secondary sources that we used doon sa susulat noong script nitong walking tour para yung iba pa ay maalalaman nila nasaan ba itong mga impormasyon na ito. So, doon. Tapos, i-plug ko din, ang nakakatuwa sa project dito after nung produce ito ng Philippine Embassy in Spain, meron ding ilang embassy na inspire na gawin ito. Halimbawa, yung Philippine Embassy natin in Vienna, Austria, meron din silang Rizal's walking tour ng Vienna naman. So, tingnan niyo sa YouTube or sa kanilang Facebook page, meron silang short, parang mga 5 to 7 minute video naman ng Rizal's Vienna. And by the way, I have to credit na yung Ros, no? Yun, yung iniisip ko yung yung nung kinonceptualize ko yung Rizal Park walking tour. No? Of course, yan ay production ng National Parks Development Committee. Pero I was really thinking then of your documentary. So, yun, inspiration din sa amin yung ginawa ninyo. Oo. Okay. Our last ganito, no, I will ask the audience, no. Of course, you can leave if you need to leave, but
We will ask Dr. Costelo a few more minutes, no? Dahil malapit na mag-6. Just to entertain a few questions, but our last short what you call this reactor would be Deo Cruzada. Deo? Hello. Good afternoon. It's good evening already, right? Deo. Good afternoon. Yeah. So, thank you very much, Dr. Costello, for the virtual tour. Actually, it comes at a very great time. We're all stuck at home, and we all had our travel plans destroyed by the pandemic. In fact, I was planning to go to Madrid myself, but that was canceled. So, I'll accept this as a substitute until the next time I could. So, like, I find this very interesting because the take that I got from this virtual tour is the importance of heritage in a city, because Madrid looks very beautiful in the video, and it's very fascinating how the Madrileños, despite the turbulent history of Spain, managed to preserve buildings that are centuries old, and their preservation of these buildings helps us in the Philippines to understand our own heritage. And that is very fascinating. Like, it's something, a lesson that I hope that we in the Philippines would start to take to heart. Like, remember that Rizal went all the way to Madrid, and his learning of the ideas going on in Spain and Europe helped open his mind to how he could possibly strengthen the well-being of his countrymen. And I feel like there's a sort of lesson that could be gone here. Instead of just about how independence is, also about modern day Philippine heritage, what we can learn from the Europeans. And actually, I say this because I am very interested in studying abroad, particularly Spain, actually. So, like, my question will be a lot more personal. How is it that a person who is interested in studying abroad in Spain, in Europe, can you give any tips about that? If so. Gracias, Deo. Sorry, Deo, yung latter part, hindi ko masyado. I didn't get the latter sentence, latter part of the sentence. Okay, sorry. How Can you give any tips for anyone who wants to study abroad, particularly in Spain and Europe? How could they possibly do so? Okay, sige. Oh, I'm so happy na napili mo ang Espanya para mag-aral. At talagang I will really parang encourage you. I encourage you na i-pursue mo yan. You know, siguro first step, learn Spanish. Yun yung first step, because especially kung history yung iyong, I assume history major ka, no? Kapag history at nasa social sciences, well, marami naman ng mga universities ang mas Ingles yung ginagamit, pero actually dito it's really Spanish. So even if meron kang mga readings in other European languages like in French or kung ano man, Spanyol pa rin talaga yung wika. So yun yung una mong kailangang aralin. And then number 2, learn Spanish. And then number 2, yung challenging siguro sa pag-apply sa mga Spanish universities, maraming requirements ng mga dokumento. They would always say, right, na ang mga Espanyol ay meron silang fascination sa burokrasya at dokumentasyon. That's totoo yan. On the other hand, for us history majors, malaking gamit yan, because centuries from now, all these documents, kaya tayong mga history majors, at actually maraming mga history majors, saan nagkikita-kita sa Archivo General de Indias kapag ang gustong aralin ay ang early modern history. Kasi ang galing ng documentation at noong preservation ng lahat ng mga dokumento. So, yun, maging ready ka sa maraming mga dokumento na kailangang i-produce at pagdaanan. Yun yung first 2 tips. Pag nandito ka na, mas madali na ang buhay. So, mas mahirap yung application part. But yung first really is to learn the language, learn Spanish. That's how you will survive here. Maganda yung comment mo on heritage, no? How they were able to preserve. I think
hindi lang yan sa Madrid, sa maraming mga Spanish cities, kitang-kita natin yung pag-preserve nila sa kanilang material culture, sa kanilang kitang-kita mo yung ang syudad, no? Kung paano nag-evolve yung syudad. So, tama ka. Sana ay makuha din, sa hinaharap ay sana ay ma-improve din natin ito sa ating bayan. But it's nice, no? Especially for us history majors to be able to experience this now, no? Na you get to see buildings, not only buildings, but spaces in general, no? Mula sa sinaunang centuries until now and kung paano ito nag-evolve. But yes, go for it. Go Thank you for very it. much. Ayan. Oo. At Sige. sorry, Diba? mayroong ilang mga scholarships na pwede mo rin tignan. Thank you very much. Salamat po. Salamat. So ano lang, abanse, sugod. Anyway, so now we are going to get the questions from, there are 2 questions from the faculty, and then we're going to get questions from Facebook. So, and then of course, I'm just going to select them kasi we really do not have much time. So, our first question from the faculty will be Dr. Jose Victor Torres. Sir Vic. Yeah, Ros, good evening dito. Good afternoon dyan. Salo ako yung naalala mo pa. Early part pa lang dito nag-start tayo sa Facebook na yun, your questions on Intramuros. Ano? The questions that I have in now is one is magkakaroon ba ng documentary na sakop ang buong Espanya na dinalaw ni Rizal, no, tulad ng Barcelona, kasi naka-focus lang ito sa sa Madrid, ano? And probably second in relation to the first question, magkakaroon ba ng dokumentaryo tungkol sa buhay reformista? Hindi lang kay Rizal, kundi yung buong reformista community dito sa Espanya, no? Siguro sabay-sabay ko lang ibigay yung question, since may kita yung mga oras natin. The third one is, meron bang nasira ng mga building ng Gera Civil na napunta ni Rizal o na hindi na makita dahil hindi niya makulan dahil nawala na ito, no, na napunta ni Rizal? And probably isa sigurong a future suggestion for a short documentary. Isa kasi sa mga tanong na parati kong tinatanong sa aking mga estudyante sa Rizal course ay sino kalaban ni Rizal? Tapos sasagutin nila lahat, Espanya. Sabi ko, kung nasa Espanya, kung Espanya kalaban niya, bakit ginawa niya ang reformista organisasyon sa Espanya? Siguro ito yung pagko-contextualize, no, kung bakit pumunta si Rizal, no, at nagkaroon ng pagbabago ng pag-iisip tungkol sa kanyang bayan dito sa Espanya, no. Yun lang. Siguro this will probably for something in the future, no, but probably kung makapagbigay ka lang ideya, no, kasi just to give you a personal, ako yung nagbukas kasi ng Centro Rizal sa London. No, I was invited to open in London, and the project that unfortunately was not continued was to look at how Rizal looked at London. No, I had the privilege of holding the successors that was used by Rizal sa British Library. But then again, isang malaking proyekto talaga pagpagawa ng dokumentaryo. No? So, first of all, congratulations dito sa dokumentaryo at tunay itong magagamit talaga sa aming mga klase, no? Especially a lot of the Rizal class who are still trapped in who is the girlfriend of Jose Rizal. But siguro ito yung pagbibigay malaking konteksto ngayon sa kaalaman tungkol kay Jose Rizal. No? So yun lang ang aking mga 3 tanong yun o 4 na tanong na kung maaari lang ay you can answer, no, for us. Salamat, Doc Vic. Dr. Costelo. Maraming salamat po, Dr. Torres. Totoo po. Actually, sir, nung kasagsagan nung ginagawa namin yung Rizal's Madrid, pinanood ko yung talk po ninyo sa London. Salamat. Salamat. Oh.
sa London. Yun po. Yung kung meron po bang mga iniisip na mga proyekto, opo sir. Pero syempre yung mas makakapagbigay ata dito ng mas maraming impormasyon ay yung Philippine Embassy mismo. Kasi nasa kanila yung Central Rizal. Pero yun po yung ideya, sir. Kaya nag-focus lamang muna kami sa Madrid. Unang-una kasi malaki na talaga yung material. Madrid pa lang, malaki na yung material. So, at ang gusto namin ay hindi siya ganun kahaba para kaya siyang i-digest ng ating, lalo na ng ating mga millennials, no? So, ang idea ay gumawa rin para sa Barcelona at ang pagtuhog-tuhugin din yung iba't iba pang mga syudad na may kaugnayan kay Rizal dito sa Espanya. So yun yung isa. Actually sir, sa pangkalahatan, ang gusto yatang ma-achieve ay magkaroon, maidugtong-dugtong yung kwento ng ni Rizal dito sa Europa. Actually, hindi lang ni Rizal. Dahil natanong nyo na po, meron bang proyekto na tignan din yung iba pang mga ilustrados, iba pang mga Pilipinong estudyante? Meron po. Na sana ay magawa namin. Actually, yung isang pangarap namin gawin ay si Luna. No, kung hindi man si Luna lang, at least yung dalawang pangunahing Filipino painter, si Luna at si Resurrección Hidalgo. Alam niyo po ba na sa ngayon yung pangunahing museo dito sa Madrid, ang Prado Museum, nakalagay, naka-exhibit ngayon sa kanilang gallery, sa kanilang main gallery, ang isa sa mga gawa ni Juan Luna, yung kanyang La Muerte de Cleopatra. The Death of Cleopatra. Opo, nilabas nila. Kaka-restore lang nila nung panahon ng pandemic. Tapos ngayon ay isa siya sa mga naka-exhibit sa kanilang one of the principal galleries. I've yet to see it, sa labas, sa mismong sa gallery, pero kaka-announce lang nila. So sana ay magawan din natin yung iba pang mga illustrados. Actually, doon sa Plaza Santa Ana, kung naalala niyo po doon sa part na yon, doon sa pre-prod, dapat meron kaming isi-segue sana namin na dito rin nakatira, malapit lang dito sa bahay na to, tumira, or dito yung dating art studio ni Juan Luna. Kaya lang, masyado siyang nagdadigress dun sa story. Kaya kinat na lang po namin yung part na yun. Pero nandun din po sa area. So hopefully we can also produce other short videos for the other Filipinos. Also maybe the life of the Paterno brothers and all the other Filipino illustrados in the 19th century, sir. Sana po magawan na. Yeah. Maraming salamat, Dr. Ros. Apo, meron din sa ilang lugar na hindi na napakita kasi hindi na siya existing. Halimbawa yung mga kalyes na sinara dahil because of yung widening ng Madrid, ng planification urbana ng Madrid. So meron ding mga hindi na present sa kasalukuyan. Okay. Salamat Xiao. Salamat Tito Vic, no. Amazing yung na yung hindi na experience ng Madrid masyado yung destruction na nangyari ng World War II sa atin. Diba, na kaya may mga buildings na preserve. Although yun nga, mayroong experience of the Civil War ang Espanya. And also, Ros, yung kanina nabanggit kasi ni Sir Vic, so pa-assignment na lang natin to sa mga estudyante natin, wala naman kasi na tayong oras. Pero yung discourse na bakit si Rizal ay anti-Spain daw, pero siya naman ay nasa Espanya. And of course, ang pinakamagandang paliwanag dyan sa akin, yung kay Manuel Sacristians, yung there are two Spains during the time of Rizal. And Rizal was against colonial Spain, but he wanted us to be like Republican Spain. No? So, magandang magandang ipaliwanag yung konteksto na yun. But anyway, we have no time for that. Yes, sir. No problem. Kaya crucial din dun sa script. Kung napansin po ninyo, nagbabanggit talaga tayo, nag-introduce tayo doon ng mga Spanish politicians para yung iba pang mga interesado read up on them. Halimbawa, sino ba sila? Ini-introduce natin sila so that, other students na curious, ma-expose sila sa ganun, to other Spain, no? Yung sina Rafael Maria de Labra, sina Sigismundo Moret, no? Yun po, sir. Pero yun nga, dahil lang yung docu. Kulang. Yeah, correct.
So, Dr. Fernando Santiago would like to ask something. He says, congratulations and Dr. Fernando Santiago is the director of the Southeast Asia Research Center and Hub of the De La Salle University. Congratulations for a wonderful documentary. Ito naman, this is, hindi ito natakal sa docu, but I think I'm interested with this question. No? Did Rizal encounter other Asians or Southeast Asians aside from Filipinos in Europe? In one of his letters to Blumentritt, he mentioned seeing Sumatrans in photos on display in Germany. I'm just curious if documents mention that he met other Asians in person there in Spain. Good question, sir. Sa pagbabasa ko, sir, ng at least sa epistolaryo or sa iba pang mga mismong sinulat ni Rizal, hindi ko siya na-encounter, sir. Or maybe kailangan i-reread ulit yung accounts niya. Pero wala ako, sir. Wala po akong na-encounter, sir. Oo. Or maybe Ako, sir, I'm guessing, Ross, that in Spain, kasi ang colony lang naman nila sa atin, ang Marianas at ang Philippines eh. So I am thinking na yun, pero papasok nila yung mga Pinoy, no? But I don't know kung may mga pumasok na Chinese halimbawa. Si Rizal na mga Indonesians. I forgot, but I read it in Feliz Pudente Santa Maria's a book, no, yung Foods of Jose Rizal, na merong nakita siya na Asians. I just have to be sure, but yun yung aking I have to reread that portion, no. Okay, thank you, Sir Fernie, for your question. Very briefly to, no. Hopefully we can do this very quickly. I just want to get 2 or 3 questions from Facebook, no. Wait para maano natin. Sociedad de Historia, Facebook. Again, thank you for hosting our ang dami. There are 143 comments and 57 shares. I think we still have about how many people watching? Hindi ko na makita. But anyway, so yun, no? Ayan, Aleli Canosa, hello. There are comments from my students. I cannot read them all, so thank you so much. I encourage them to comment, no? So sabi ni Clarice Ann, insightful virtual tour. Bethany Ongyako, it was interesting to watch, and there's so many, very elaborate yung kanilang mga reaction. Ganyan kasi style ngayon eh. Kung dati reaction paper, ngayon reaction in Zoom, in Facebook. Di ba? Para nakikita na agad ng speaker, hindi lang ng teacher, yung reaction sa inyo. So, ayan, kaya yan po yung aking sinabi na yung reaction paper nyo is your Zoom comment. So, thank you for my students, no? Mukhang napakarami ng comments, napakarami ng nanood, no? So, thank you so much. And for all the others na hindi estudyante ng Lasal na narito. So, yan, thank you so much. Tinitingnan ko, no? Yeah, okay. Mukhang napakarami ng pumasok na comment sa atin, sa ating Sociedad de Historia page. Igahanap ako ng tanong eh. Ayan, sabi ni Jello Tenorio, nakakaliw na tayo ay naka-experience sa makita na medyo maranasan ng pinagdaanan ni Rizal sa kanyang buhay. No? Ayun, nakakatuwa rin na mga historiador ay nananaliksik ng mabuti upang mapanatili ang katotohanan sa ating kasaysayan. Ayan, oo. So yun, no? Yung natutuwa si Kyle Belardo sa student experiences niya sa Madrid, no? Christine Green Rodriguez, hindi siya sa Lasal, pero nagpapasalamat siya. She's from Notre Dame in Kidapawan, no? Oo, mabuhay ka daw, Miss Ros, in your team, sabi ni Canela Raylio. No? Napakagaling daw. Very modern at kakaiba ang karanasang ipinaparating niya para sa aming mga mag-aaral. So, wow. Yan, this makes me reflect on my life at see if I'm really spending my time as valuable as Rizal did. Sabi ni Carl Vincent Castro. Wow. Thank you so much. Sa mga estudyante natin sa Lasal, marami pong salamat. Oh yeah, Tricia Salenga said, I'm glad that this docu also showed us his journals and what was on his mind back then, such as his view on Filipinos' laziness. No, never knew about Rizal's student life, his tambayan spots, libraries around him, different houses that he stayed, and his love life. No?
Meron siyang karibal na kamukha ni Richard Merck, no? Kung makakilala na lang ay katulad namin ni Dr. Aurelius, ano? Si Richard Merck, no? Sino to? Oo. Sige, Kiana. Kiana, do you have a question? Si Kiana Dizon. Hello po. Hello, Dr. Costelo. Thank you for the documentary po. I have one question po. I wrote it down po. So, do you think that the 21-year-old Rizal is different from the 21-year-old Filipino of today? And if so, how do you think can young Filipinos embody the values and virtues of Rizal? Wow, thank you, Pia Wurtzbach, for that wonderful Miss Universe question. Pia Wurtzbach, you see. Thanks, Kiana. Okay. Actually, Kiana, I would love actually that question to be asked, to be answered by you guys yourselves. Feeling ko kayo yung makakasagot eh. Kung kayo how are you different, or ano yung parallelisms na nakikita ninyo sa inyong mga sarili? Kasi I would assume kayo yung mga 21-year-old bagets, no? Filipino bagets sa panahong ito. So feeling ko, mas kayo yung makakasagot niyan. Sa palagay ko. Kasi hindi na rin ako 20-year-old eh. Ang pwede ko sigurong matanong ay, ano yung mga pwedeng points na pwede ninyong i-reflect kung magkapareho ba o magkaibang-magkaiba kayo sa kanya? Halimbawa, ano yung inyong work ethic siguro? Number 1 yun. Number 2, ano yung inyong pagtingin sa edukasyon? Number 3, paano yung inyong involvement sa socio-civic involvement, halimbawa? Paano kayo nakikibahagi sa mga gawaing pambansa o panlipunan? So these are some of the questions na pwede nating makita kay Rizal, at kayo sa inyong pagsagot, then you can identify, parang medyo nakaka-identify ako sa kay Rizal, or parang ibang-iba ako kay Rizal. So, yun. Very din, no? Pero feeling ko mas kayo yung Ibabalik ko sa yung tanong, Kiana. Oo nga. Personally po, and honestly, very far pa po ako kay Rizal. I am aware of that because there are commitments, there are responsibilities that I am not yet able to do. I am not yet ready to do. I still lack knowledge, courage, and strength to do half of what Rizal was able to do at 21 years old. But I am willing to learn and to gather experiences so that kung dumating po yung araw na kailangan kong gawin yung mga roles ko, responsibilities ko sa society, magampanan ko po ng kasing galing ni Rizal. Yun po sa tingin ko. That, ibigay na ang corona. Kiana, I have a question. May mga question pa ba sa atin from our classes? From our class, from your classmates? There are questions po. I could read them if... Sige po. Yeah, please. Siguro ganito. So, let's read them all in all kasi we're closing na, no? Isasara na po natin ang karinderya, no? So, but I would like to, to omnibus na yung questions so that Ros can answer them in one call. Alright po. So, there are 3 remaining questions po. First is, what is the importance of mapping out the life of Rizal in Spain? Second, based on your observations daw po of Rizal's favorite places in Madrid, what are the characteristics that made Rizal enjoy and stay in those places? And then last, how will you encourage those who are not fond of studying Rizal to be interested in learning about his life? Fantastic. Thank you, Kiana. Thank you to her classmates. Yung first 2 questions, I think parang nabanggit na natin siya kanina ng pahapyaw, yung bakit kailangan yung pag-map, yung pag-identify, pag-locate ng mga lugar na may kaugnayan kay Rizal at sa iba pang mga Pilipinong ilustrado ng 19th century. Kasi
Diba, sabi ni Charles Wright Mills sa kanyang sociological imagination, ang tao ay produkto ng kanyang panahon at lipunang ginalawan. So, mahalagang sa konteksto natin si Rizal. Tulad nga ng sabi mo, Kiana, ang 21-year-old na si Rizal, nung dumating siya dito sa Madrid, ano yung lipunan, ano yung panahon na kanyang nakita, ginalawan, at ano yung kanyang mga nakuha, no, doon sa panahong ito, sa yugtong ito. So from mula 21 hanggang 24, 25 years old, no, yung kanyang early years ng kanyang 20s ay dito niya ginugol. And then yung pangalawang pagbalik niya dito noong 1890, 1891, he was not that young anymore. Hindi na isang estudyanteng Rizal ang pumalik sa Espanya, kung hindi isang Rizal na babad na at lubog na lubog na sa propaganda work, sa kilosang propaganda, at highly politicized na talaga yung, and crystallized na talaga yung kanyang mga ideas. So, makikita natin, di ba? Ito yung laging sinasabi sa atin sa ating Rizal classes na hindi monolithic, hindi static yung Rizal as an individual na inaaral natin. Nag-i-evolve siya katulad ng lahat sa atin, no? Kaya kailangan laging may pagsasakonteksto sa panahon at lipunan kung saan siya gumalaw. So, kaya yun yung pinakita natin dito sa Madrid, yung ginalawan niya, yung educational institutions na kanyang ginalawan, yung social life niya, no, yung intellectual life niya, yung kanyang network of friends, hindi lamang mga Pinoys as well as Spanish politicians, intellectuals. Basically yun yung pinakita natin doon sa virtual tour. At sa mga hindi masyadong interesado sa kasaysayan, paano natin sila pwedeng mahikayat? Lagi natin sinasabi, di ba, bakit mahalagang pag-aaral ng kasaysayan? Ang kasaysayan ay tungkol sa alaala, tungkol ito sa ating kwento, tungkol ito sa ating pagkakakilanlan, no? At ang nakikita natin dito sa tour na ito, sinusubukan nating hanapin yung kwento, no, ng ating mga nation builders, no, yung mga pangunahing individual, no, susi doon sa pagbuo ng ating pagkabansa. At ganoon din, gusto nating ipakita natin yung dating dito, yung ating shared history sa iba pang mga lipunan, no. Ito siguro yung isang dapat palakasin din natin, na habang ang tunguhin natin ay isang mas makabayang pag-aaral ng kasaysayan, hindi rin naman ito isinasantabi yung pagkilala natin sa isang kasaysayang magkaugnay, yung mga tinatawag natin na shared histories, cross history, no, linked histories, no, at mga kakasaysayang nagpapakita ng ating pagkakaugnay sa iba pang mga lipunan at mga kultura na napakahalaga din sa pagkilala natin ng ating mga sarili. Ayun po. Thank you po. Thank you, Kiana and her classmates. Thank you sa klase ni Dr. Aurelio Swad, sa lahat na nanood. Dr. Costelo, wait lang ha, bago kita bigyan ng floor, to give you the floor for your final statements for the show, I would like to also greet, no, si Aleli Canosa from Baliwag, Bulacan, na nanonood sa atin. My mother, Vilma Briones Chua, still watching daw. Of course, thank you so much. At sa lahat po ng ating faculty, na sana ho ay wala akong nakalimutan na hindi nyo na-recognize. Thank you for supporting. Thank you for sending your students. Thank you for letting them watch. And sa mga hindi pa ho sa mga hindi pa ho nanonood na classmates ninyo, please refer them to this link ng ating broadcast ngayon, no? Thank you so much. Siguro, Dr. Costelo, I intend to ask you as a final question earlier, but siguro ngayon ko na itatanong as a sort of parang closing statement. The reaction was fantastic. The reaction was of the people are talagang napaka I mean, in a way, simple lang naman yung ginawa din natin. It's a great work, but it's a 30 minutes. It's very simple. But the reaction was talagang overwhelmingly appreciative of the documentary that you made. Kumusta ang pakiramdam sa iyo at your final statements for us for tonight?
Nakakatuwa po kasi parang yun nga parang may affirmation na meron tayong maliit na ambag, meron tayong maliit na kontribusyon sa pag-aaral at pagtuturo ng kasaysayan natin. Kaya maraming salamat po sa lahat ng inyong mga komentaryo, hindi lamang sa mismong content at sa ng tour, kung hindi kung paano pa mas mapapaunlad at mas mapapayaman, mas mai-improve yung ganitong klase ng medium, no? Kaya maraming salamat po sa inyong lahat. At siguro encouragement na rin ito, invitation na rin ito sa iba pa na subukan natin itong ganitong klase ng class. Mahirap, hindi siya ganoon kadali, pero mukhang sa ganitong paraan, mas nakaka-reach tayo ng maraming mga kababayan natin. Hindi lamang mga estudyante natin, kung hindi yung iba pang mga kababayan natin na gustong matuto mula sa ating kasaysayan. Salamat, Ros, sa oras mo. It's an honor to be the one to be assigned to ask you the questions today. And sa ngalan ni Dr. Maria Florino Reyes Juan ng History 2 class, and of course our chairman, Dr. Romel Hernandez, we thank you. No? Si Dr. Ros Costelo started very young in public history. She was president of the UP Lipunang Pangkasaysayan, and we were organizing. She was leader of the organizers of various conferences for young history students. No? At the training that she had, in a way, prepared her for this work. No? Kaya, kumbaga, nandyan na rin yung social skills and yung skills din sa pagharap sa tao. Very useful, aside, of course, from her skills in historiography. Again, it's an honor and a pleasure. So, sige. So Xiao, bago tayo magpaalam, ulitin ko lamang po, gusto ko rin magpasalamat sa binigay na pagkakataon ng Philippine Embassy in Madrid. Dahil sila yung nagbigay ng platform. Tayo rin naman minsan as students of history, naghihintay rin lamang tayo ng mga ganitong mga pagkakataon para mas mabigyan, mas ma-amplify yung ating voice at yung ating mga research interests. So maraming salamat sa pagkakataon na yon sa Centro Rizal in Madrid, sa National Commission for Culture and the Arts, sa lahat ng officers at ng Philippine Embassy at of course kay Ambassador Luwilier. Maraming salamat po. At sa inyo po, sa De La Salle University, especially sa inyo pong Department of History. Maraming salamat po sa na nakita po ninyo yung material na ito bilang pwedeng maibahagi po sa inyong mga mag-aaral. So, maraming salamat po. Salamat din, Ma'am Ros. Salamat din pala sa Sociedad de Historia, pati sa alumni nito, mga alumni. Ros, muli, congratulations. Okay? We now go back to Mr. Galvan. Ginong Galvan. Senyor Galvan, take it away. Thank you, sir.